may 3 viewers tayo. Shoutout. Live tayo from Morong Rizal. Tawang tambay lang. Dito kami sa Manila East Road. Dinadaanan lagi natin pag pauwi tayo ng Bicol. Maganda kasi ng mga tambayan dito. Ayan, along yung mga gilid dito, ang ganda ng tambayan. Dala lang tayo ng upuan. Ganda ng panahon dito. Hoy! Shoutout sa mga viewer natin. 5 viewers natin, shoutout sa inyo. Live tayo from Manila East Road, Morong Rizal. Ayun, napadaan na kayo dito. Hebron, along Manila East Road. Tambay na muna, pahangin. Shoutout sa inyo, shoutout. Shoutout.